Inom muna tayo ng gamot. Opo. Inom tayo ng juice kapag nainom na yung gamot. Sige na. Inom na ng gamot. Kuha ko ng juice. Oh no! Something with it. Thank you, Mommy. Hello, mga bish. Wala na naman sa mood si ate. Wala naman siyang lagnat, pero matamlay talaga siya. Pray tayo, pray. Lord, bless this food we're about to eat. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Oh, what was this? So. Gonna make it. I'm gonna make it. I'm gonna make it. I'm gonna make it. I'm gonna make it. Baby. Oh no. Oh no, baby dead. Opo. Okay lang, ate. Okay lang. People. Wala tayo ibang kutsilyo, so ito na lang matador ang gagamitin natin. Mag-i-air fry tayo ng broccoli. Kasi nagki-crave ako ng air fry broccoli. Mag-i-air fry din tayo ng Brussels sprouts. Ni-season ko lang to ng salt, pepper, tapos garlic powder. Hinihiwa ko lang siya sa gitna. Ayan o, parang ganyan lang siya. Hinihiwa ko lang siya sa gitna. Para medyo para siyang patulis na konti. Hindi ko masyadong pinuputol yung stem. Kasi masarap din naman yung stem. Lalo na kapag na-air fry na siya, medyo crunchy-crunchy na texture. Si Olivia pala, hindi na siya nilalagnat. Medyo irritable lang siya talaga ng konti. Masarap na mga bish kapag ngangat-ngatin mo lang din. Or i-pair mo siya sa tuyo or sa daing. Sarap. Minsan pinaparesan ko siya ng air fry na tokwa din. Tapos yung tokwa, sasawsaw ko lang sa toyo na may asukal. Kasi masarap din yung Brussels sprouts. Bukas ko pa siguro kakainin tong Brussels sprouts. Pero hiwain ko na siya. Yung ginagawa ko naman sa Brussels sprouts, salt, pepper, tapos konting balsamic vinegar, tapos a little bit of pomegranate syrup. Gumagawa ko ng sarili kong pomegranate syrup. Lalo na kapag meron kaming fresh pomegranate sa farm. Haba na pala ng buhok ko ulit. Ayan o. Parang kailan lang nagpagupit ako ng bonggang-bongga. Masarap din tong Brussels sprouts kapag gagawin mo siyang chips. Kasi air fry mo lang siya. Lalagyan mo ng olive oil. Tapos asin, tsaka paminta. Masarap na siya. Lalo na pag nag-crunchy-crunchy, yung medyo tostado ng konti. Lalagay na natin ang broccoli puree. And then, some pepper. Some salt. Hina-hina lang sa salt pagdating sa broccoli kasi madali siyang umalat. Tansya-tansya lang mga bish. Garlic powder. Tapos, olive oil.
Saluin mo lang siya ng bonggang-bongga. Yan, okay na siya. Mamaya na tayo magprito. Kain na tayo ng cassava cake ni Ate Christine. Yung cassava niya may makapuno sa taas, so masarap. Tapos medyo toasted siya sa gilid-gilid. Paborito ko pa naman yung gilid kapag tostado. Sabi pa doon ni Nanay, marami ng shows na hindi napapalabas ngayon sa TV tsaka sa radyo. Hi, Ate. Makain po ako. Opo, ma'am. Yan. I think yung showtime wala ng audience. Pero tuloy pa rin sila. Tapos sila lang. I talked to the doctor. She said they have to see her either today or tomorrow. It's up to us if we want to wait until tomorrow or we went today. She said in the afternoon. Just see exactly what time we'll go. Alright. Yes? Hey, could you be here for 2:40? That would be good. Okay, and then we just ask if once you get in the garage, you can just give us a call. Y'all arrive, and then we'll let you know what to do from there. Okay. Pupunta na kami ng doctor later. Just cause masaya pa si Olivia ngayon. Pero after 4 hours, para na naman yan siyang inaantok na walang magawa, irritable, tapos iiyak-iyak na lang. So sabi ng doktor, kailangan na siyang makita either today or tomorrow. And my husband said today. I'm actually kind of relieved kasi mas energetic na siya ngayon kaysa yesterday. Yeah, we're gonna have to get her checked up. Especially umuubo-ubo na siya kaninang umaga at saka kagabi sinisipon siya. Hi! We're back! So, nagpi-preheat na tong air fryer natin. Nakaset siya ng 400. Tapos, lalagay lang natin ang ating broccoli in. Tapos, every 5 minutes or so, i-open natin yan, tapos shake lang natin siya para mag-even yung frying. And if you guys are wondering kung ano yung nasa background, I'm actually watching Big Bang Theory. As you all know, I'm obsessed with that show. Natutulog na si ate, kaya ito naman yung hawak ko ngayon. Mad Science Stream. Paborito niya yung intro ng Big Bang Theory. Pagtapos na babalik na siya sa akin. Nagluluto na rin ako ng rice. Ayan na yung maliit kong rice cooker. A few moments later. Oh, luto na siya mga bish. Ayan o. Charan! Ayan na siya mga bish. Sarap o. Try tayo ng isa. Kasi hindi ako makaka-vlog habang kumakain ako. Sarap. Lalagyan ko siya ng sauce. Yung blue agave na sinasabi ko sa inyo kahapon. 2 hours later. Uuwi lang namin galing doktor. And thank goodness, it's just a strep throat for Olivia. They did tested her for flu as well and it came out negative. Strep lang yung meron siya and they already prescribed her some antibiotics, which is amoxicillin for her. Si Tupe umalis just to get them. Go to the drugstore and all. Naalala nyo ba nung sinabi kong everything came out negative with this one? Turns out, hindi. There was one thing that came out positive out of his stool. And tomorrow, pupunta kami sa Children's Hospital to get him checked out in the gastroenterologist. Make sure everything's alright with him. So, ayun, i-update ko na lang kayo tomorrow. Hindi talaga ako po pwedeng makapag-vlog, especially in the hospital kasi it's only one parent and one child policy. Even dun sa PEDIA ni Olivia kanina, everything was so strict. They can only see one patient at a time. Kami lang yung nag-iisang patient doon. So, everything really is being so strict right now when it comes to hygiene. And people coming in and out of the building. So, i-update ko na lang kayo bukas kung anong update dito kay Dudu. Maglalaba tayo ngayon ng pillow cushions. Ay, ate, lilinis na nito po yung mismong couch.
Hindi ko alam kung naririnig niyo yung upholstery cleaner. Lalagyan namin ito sa washing machine. Kasi may washing machine na. Pakita ko sa inyo later. Ayaw na dyan? Just put better. Oopsie. Hi ka kay baby. Nandito na pala yung gamot ni Olivia. Yung gamot niya liquid na amoxicillin. Sa atin kasi, di ba, ng mga bata tayo, dinudurog lang yung amoxicillin or kapag capsule siya, binubuksan ng mga nanay natin tapos tinataktak lang yung powder sa kutsara. Tapos lalagyan ng konting tubig, saka ipapainom sa atin. Papakita ko sa inyo mamaya din. Hindi ko kaya yung malalaki, ang hirap tanggalin. Try ulit natin. Hindi ko kaya. Ang hirap tanggalin. Ayan siya! Meron na washing machine. Kompleto na siya ng bonggang-bongga.